Good morning everyone, Oscar here from Oscoy TV. Ngayon nandito tayo sa Franciscan Friars. Ito yung place nila, bali nasa taas ng hill. So maganda yung ano dito, maganda ang view dito, maganda yung area dito. Tsaka need po nila ng tulong ng sponsorship kasi meron pang mga project na kailangan pang matapos dito, kailangan pang gawin. So need nila ng sponsor na makakatulong at least man lang para matapos yung ano nila, yung facilities nila, tsaka yung area nila na ma-develop tong lugar na to. Maganda ang place guys, maganda ang area. Tsaka kung gusto niyo pong tumulong, ilalagay ko po yung link sa baba para makita nyo po kung sino yung kukontakin dito kung gusto nyo mag-donate something or yung cash ba para matapos yung ano nila, yung pag-develop ng lugar nila. So guys, balik lang ako mamaya, isi-set up ko yung drone ko para makapag-drone po tayo. So bye for now.
guys, thank you so much for watching. Tapos na po tayong mag-drone flight sa sa Franciscan Friars. Then tapos na din tayo po mag-taking ng video. Guys, thank you for watching. Peace out.